Oy, good morning, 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 good morning. Good morning, Lord. Thank you for that wonderful day. Today is March 16, 2024. It's Saturday. Time check. Anong oras na to nyo? Oy, alas 9. Oo, baga nagmuuk-muuk anay kita. Kaya koray klase. Oy! Ano mga kuya ko eh? Wala ka naman kuya ko, di naman matatapos na din niyo. Hinihinay la ha. Basta maruruyag ka mo itong paggawas itong kampanaryo. Oo, so shoutout kita mga engkanto. Salamat ha, nagpambithan na ito na kakulok nga itong mga ginbuhat. Pinagin mga school supplies. Ngayon han packlands ano. So yan ha, baga libot-libot lang kita kadali. Okay, sa akin naman kita ton. Aton spaceship mamay ka laging tanggal talanin ko anan baga din yung trapal kayong paso-paso para ganado. Ha? Okay babalik ko na yung kung tali yung babalik yan yung ako sige daw kung tali din ako ka kung katapos nagsaring ka saan kayo nyo paliti ako sige 1, 2, 3 saan kayo nyo paliti ako kitak balik yung asuman yeah ito scripted. Kaya mo to style para kung talibago. Ano kiton magsi-search lang kita mo ato kiton. Bisan diri ka na mag-search kay bali man nagdarak po ano search warrant. Yan ngaran nim. Filma. Taga dininin. Taga di aburi. May ibso. Awo amo ngayon ni peragtawag ha. Kira man to 50. Makauli ka na. Kay tak anak ani usagad nito nani man sa Kristan. Wan ito niya imuhan ang paglubong hiya man dida nagkondasyon di man naging search niya na kat good man niya. Good man niya. Naging search ako. So kay tunyog ko ang gada ako nga may bumulig. Kan ang bruligan. Matagan ako himpuhunan. Kaya may da ka naman ginbubuhat. Let's be contented with our little baga makuanan, maunhanan. Maunhanan. Oo, baga may. Ay mano. May dahadugang-dugang. Dugang sukli lakit sukli ha. 30. Kay baboundary record to. Kilo. Salamat. Sige da mo. Gino makauli ka niya na. Okay. Aton ngaran nimo? Tilma. Tilma. Oo. Okay, alagad kay naka-service ya liwat naka-motor, social. Ay ka Ramos. Yung bilyar mo tatong mo. Don Guillermo. Oy. Kan Ramos ano? Kan Ramos. Wala mo punta akong vlog. Hi sir. Roy. Nakadinig ka tanawan? Oy, katalain dapat yung Guillermo ani do. Kasi hindi kita po na ako. Lagi kita balik do may San Martin. May land bank? Sa pa na yun. Ito sa pa? Ay, doon Guillermo ang sapit. Good man o. Tama. Lagod na, Gina. Okay. Oo, siyempre diri kay bakay kay adto na dito siminto itong kuan itong tugo pa adto na dito papawason mo na ito ni mo pasaheros diri dapat hain nira dudun mo bisan pala bisan pa ka ng bulan itong aragyan oo gabhok wala siyempre that's a public service. Oy, sorry kita ha pa ya. So ba daw? Anong oras ka na? May dinam lakat ni Kosya. Maupod ka mo? Oy, shoutout Turil ko, salamat. Ano yung madali nga pag-aksyon dito hatanawan hanamon baga panawagan ano minong ran-ranta ka din nito dulat dapat ko na niya na so amo na din yung tinatawag din Mayor Galapas Road tikan ni ano daw dila may manginginano kita naton Google kita mag-Google Road Lapas proper ang lapas
Lapa. Mano, may pakyan na. Amo din parang ngadto Kalbato. Oo. Diretso lang. Ate tunanan. Oh, hirayo pa, mga pira ka kilometro pa. Mga 2 kilometers. Ha? Wow. Nadila ka mo. Tag 20. Adi. May dagap ni RCR ano. May dapat didi tao yan ah. Didi. Damo pa ano. O amo ini din hiyaan na. First time namon nga pagsingan ni. O adigap nagkukuan tak anak. First time makakanhi kami hining Kalbato. Oh. Ay, pwede pagkarigo. Pagkarigo ba? Oh. Welcome to my life. Olo ko to, di na ano to, di na. Lasuan. Tara. So, thank you.